Pangalawa ang Pilipinas sa pinakamaraming bagyo na naglandfall sunod sa bansang China. Ngunit ang Pilipinas ay ang bansang pinaka-naaapektuhan ng bagyo sa buong mundo, na may humigit kumulang 20 tropical cyclones na bumabagtas sa area of responsibility ng bansa bawat taon. Sa Pilipinas din naglandfall ang pinakamalakas na bagyong Yolanda na umabot ang sustained wind sa 315 kilometers per hour mula ito sa isa lamang na low pressure na unang nakita sa Micronesia. Ito ay tinaguriang pinaka-nakamamatay na bagyo sa Pilipinas sa loob ng 132 years. Ano ang pagkakaiba ng hurricanes, cyclones at typhoons? Cyclones, ito ay nabuo sa ibabaw ng South Pacific at Indian Ocean. Ang mga cyclone ay nabuo sa ibabaw ng Northwest Pacific Ocean. Ang cyclone ay isang large-scale atmospheric wind and pressure system na nilalarawan ng isang low pressure sa gitna nito at ang hangin ay paikot. Hurricanes, ito ay mga tropical cyclones na nabubuo sa ibabaw ng North Atlantic Ocean at Northeast Pacific Ocean. Typhoons, karaniwang mas malakas kaysa sa hurricanes. Ito ay dahil sa mas mainit na tubig sa kanlurang Pasipiko na lumilikha ng mas magandang kondisyon para sa pagbuo ng isang bagyo. Ang walang limitasyong dami ng maligamgam na tubig ay nagdudulot ng madalas na pagkakaroon ng bagyo. Ano ang sanhi ng mga bagyo sa Pilipinas? Nabubuo ang bagyo kapag umiihip ang hangin sa mga lugar ng karagatan kung saan mainit ang tubig. Kinokolekta ng mga hangin ang moisture paakyat sa kalangitan, habang ang mga mas malamig na hangin ay gumagalaw sa ibaba. Lumilikha ito ng pressure na nagiging sanhi ng mabilis na paggalaw ng hangin. Ang hangin ay umiikot sa paligid ng isang sentro na tinatawag na mata. Nawawalan ng intensity ang mga bagyo kapag nakarating sila sa lupa dahil hindi na sila naglalakbay sa mainit na tubig at dahil dito ay naubusan na sila ng gasolina. Habang nawawala ang kanilang intensity, maaari pa rin silang gumawa ng malaking pinsala mula sa malakas na hangin at ulan. Halimbawa nito ay ang isang tropical depression na may international name na Nina, na galing sa karagatan ng Pilipinas. Ito ay naitalang isa sa mga nakamamatay na bagyo na tumama sa China. Ang bagyong Nina ay humina na dahil sa mga bundok ng Taiwan na unang nadaanan nito bago pa man maglandfall sa China. Mahina na ang bagyo, ngunit nagdala ito ng malakas na buhos ng ulan sa Banqiao Dam, na siyang naging dahilan upang masira ito. Ang baha ay kumitil ng 26,000 katao habang ang isa pang 100,000 katao ay namatay mula sa kasunod na taggutom at sakit, at ang kabuuang namatay dahil sa bagyo ay umaabot sa 232,000 katao. Bakit laging may malalakas na bagyo sa Pilipinas? Matatagpuan ang Pilipinas sa itaas lamang ng Ecuador at nakaharap sa kanlurang Pasipiko, na halos walang isla na uubos ng enerhiya ng mga bagyo bago ito tumama sa lupa ng bansa. Ang mga bagyo ay pinagagana ng mainit at tropical na tubig, na gumagawa ng humigit kumulang 20 bagyo bawat taon. Ang Philippine Sea ang may pinakamainit na temperatura sa karagatan ng mundo. Madalas na nasa itaas ng 28 degrees centigrade, ang pinakamababang temperatura para sa pagbuo ng bagyo. Ito ay nakatakdang tumaas kasabay ng pagbabago ng klima na siyang dahilan ng pagdami ng bilang ng bagyo sa Pilipinas.